Hindi na buti na lang na sumama siya. Sibag na kayo mabasa ang cellphone. Kapag nangyayari yung sa Tagum, ay naganap din yung mga unity rights na tinatawag sa bawat sulit ng bansa. Talagang parami siya, Palawan, Pampanga, Pangasinan, Paranaque, Quezon City, Quirino, Sorsogon, Leyte, Tarlac, Zambales, at pati pa yung mga FW natin na nasa ibang lugar. At swak na swak talaga yung pangalan yung Pinay. Dahil kahit sino ay nakakapagpakita ng suporta kahit sa anong maliit na paraan. Kanya-kanyang gawa nila. Kung ano, kahit hindi nakamotor, okay lang. May isang nakabike na nakikisabay siya doon sa motorcade. Kaya grabe ang budget niya. Nakilala ko nga siya nung ilan lang Piling kami naman dyan, kilala mo sa studio. Kaya mula ngayon, tawag ko sa kanya Superman. Kung hindi naman na nakabigat sa araw. Ganitong klase mga pagkakawa. Napakapalan ko na aking kasanya at ating katawan ay si Mayor Inday Sara na naniniwala rin sa ating mensahe sa pagkakaisa at pagpapaganda. Sa una pa sila giganap na una pa sila sa linya. Muli, maraming salamat po sa inyong pahinit at nag-aalat ng pagsuporta sa aming unit team ni Mayor Inday Sara. Laging tanda sa ating pagkakaisa at malasakit sa kapwa, sama-sama tayong mga Hi guys, once again, thanks for watching our Dad's Vlogs. If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. Yung linggo, alam niyo naman na may importanteng desisyon tayong isinagawa at binigyan ng kasagutan. Gaya nga ng sinasabi ko dati, gagamitin ko kung anumang oras na meron para makapag-isip at plano ng maayos. At sa awat gabay ng Panginoon, kasama rin ang paspas ng aking pamilya, ng aking mga malapit na kaibigan at kasama sa politika, ay ginawa na natin umpisa ng lahat. Noong umaga ay nanumpa ako sa Partido Federal ng Pilipinas kasama ng ibang mga opisyal nito. Ang tanghali naman ay pinabindisyon na namin yung aming magiging headquarters sa Mandaluyong. At noong hapon ay iniham ko na ang balita na ako'y makikilahok sa halalan ng 2022 bilang kandidato para sa Pangulo. Silang Ryle, oh. It is this manner of unifying leadership Silang that Ryle. will lead us through this Silang crisis. Ryle. Get our people safely back to work. Nasa ang list, no? Si Liz ba? Nauna na itong turatoy. To live our lives once again. And that is why I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 elections. Nag-file na ako ng COC kasama ng aking pamilya. May kasabay pa kami ni Tito Sen at ni Senator Ping. May nagtanong na kung awkward daw yung aming pagkikita ni Senator Ping Lacson at saka ni Senate President Tito Soto. Siyempre hindi. Dahil matagal ko na silang kilala. Talagang magkaibigan kami niyan. Kapakiramdam na namin ay sabi namin. Dapat ganito dahil nakikipag-personal. Kahit na naglalaman tayo sa politika, magkaibigan pa rin tayo. Nagpapasalamat niyo ko sa lahat ng mga support na dumayo mula sa PICC para magpakita ng inyong support. Ramdam na ramdam namin ang init ng inyong pagmamahal at pagsusuporta.
Pati na rin ang nag-lunch kami ay napakainit ang pagtanggap at ramdam namin sa excitement ng tao. Maraming salamat. Pagkatapos naman nun, ay lumipat kami muna sa Ilocos Norte dahil ang anak kong si Sandro ay magpa-file din bilang kandidato para sa Primero Distrito ng Ilocos Norte. Siyempre, buong pamilya ay sumama sa kanya para ipakita naman ang aming support sa kanya. May nagtanong kung ano doon pakiramdam nung nagpa-file si Sandro. Eh, siyempre, bilang ama, ay very proud ako. Pero yung kanyang mother ay maiyak-iyak. Kasi sinasabi, laki na naman ako. So, sali-sali talaga ang reaction. Pero talaga ang aking pakiramdam ay napaka-proud ko sa kanya. Hindi lamang dahil siya tumakbo bilang congressman. Ngunit, sa dami na maaari nang gawin, ang pinasukan niya ang serbisyo publiko. Bago po tapusin itong vlog na ito, ako po ay muli nagpapasalamat sa lahat ng mga nagparating ng kanilang suporta mula sa ibang bahagi ng ating bansa, pati na sa ating mga kaibigan na sa itong dagat. Kasama na diyan ang mga naghahayag ng kanilang pagkakaisa sa ating mga para sa ating lahat. Sa mga taga-suporta natin, maraming salamat. Lahat din na nagsusuporta sa aking anak na si Sandro, maraming salamat. Simula po lamang ito, nakakataba ng puso ang mainit ng pagkakita. Kagaya ng aking sinabi sa aking talumpay, join me in this noblest cause, and together we will succeed. Sama-sama tayong pabangon. Hi guys, once again, thanks for watching our dance vlogs. If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. Malamig na talaga ang simoy ng hangin at Disyembre na at malapit na ang Pasko. Pero ang pakiramdam ko naman, mainit naman ang mainit ang pagtanggap sa aming unit team sa bawat lugar na aming pinupuntahan. Masabi dahil unang-unang biglaan ang pagpunta namin doon at hindi in-expect na tao na darating kami at gumawa lang sila ng caravan. Habang nasa Nueva Ecija naman ako, as usual, napun ako, ang dami na naghahanap kay Sandro. Pero yung mga naghahanap kay Sandro, may dalaga pa nga eh. Hinahanap si Sandro, naiyak dahil sinabi ko wala doon. Kasi naman, si Sandro, nasa Bukidnon nung umagang yun. Nataon na nagsabay halos yung event, kaya si Sandro na ang pinapunta ko doon sa Bukidnon para mag-proxy sa akin. Sino bang hindi ipagmamalaki ang kanyang anak na ganyan ang ginagawa? Of course, we're very proud of him. Sabi naman ni Sandro, siya'y nakikinig naman pag nakita niya ang mga tao. Kasi sa mga supporter din doon ay mga dalagita, mga kabataan. Kaya pala, enjoy siya mag-proxy para sa akin. Seriously, it's good to see the youth very much involved. Kasi lagi namin inaalala na yung mga kabataan, kung minsan, yung mga ibang eleksyon, na hindi sila nai-involve. Pero ngayon na iba. Magandang makita na naiinganyo na ang mga kabataan na makilahok sa mga ganitong pagtitipon. Matagal ko nang sinasabi, mahalaga ang involvement ng kabataan sa larangan din ng politika. Kaya ngayon, lumalabas sila, nagkikilahok, nagpapakita ng mga saloobin nila. Hindi lang pang social media, kundi nakikita talaga na nandyan sila na pisikal. Nararamdaman natin na alam talaga nila kung ano ang mga kahalagahan nitong susunod na eleksyon. At ganyan na rin ang nakikita namin ni Mayor Inday kapag kami ay nag-iikot. Bilang
ng mga gustong makiisa. Ang sigla ng kabataan, yung lakas ng sigawan, yung init ng pagtanggap, kaliwat ka ng selfie. May iba pang may dalang laruan na windmill. Kaya kukunin ko na rin ang pagkakataong ito para makapagpasalamat sa lahat ng walang pagod na nagpapakita ng suporta. Nasa ang dako man ng bansa, kayo nagtitipon sa ngalan ng unity namin ni Mayor Inday Sara. Maraming salamat. Isa ay sinisimula na po ng ating mga kababayan, partikular po ang mga kabataan. Itong pagkakaisa ang regalo natin sa isa't isa at sa ating bansa ngayong Kapaskuhan. Muli, mauuna na po akong bumati. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Sama-sama tayong babati. Once again, thanks for watching our dance vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe. Punong-puno na naman ang nakaraang linggo sa mga pangyayari sa politika. Marami sa mga katanungan natin ay nabigyan na ng sagot dito sa mga pangyayaring ito. Ang aking partido ay nakipag-alyansa at hindi ng suporta para kay Bongbong Marcos at para sa akin. Matapos kong tanggapin ang inyong hamon at panawagan. Tiwala ako sa ginawa namin pagkakaisa na unity ni Mayor Inday Sara at sa pinagbuklod naming layunin na ituloy ang mga magandang nasimulan ni Pangulong Duterte para sa ating bansa ay magiging matagumpay tayo sa inaasam nating pagbangon at kaunlaran. Ang layunin natin ay hindi lamang ituloy ang mga magagandang nasimulan ni Pangulong Duterte, kundi ang mas pagbutihin at mas palawigin pa ang mga ito. Ganun pa man, ito ay simula pa lang sa isang mahabang biyahe patungo sa tuluyang pagbangon natin bilang isang bansa. Speaking of biyahe, yan nga ang pag-uusapan natin ngayon. Marami na talagang gumagawa itong mga karaban na ito, mga red day na sinasabi nila. Ganyan din ang pinakitang puwersa ng ating mga supporters sa Cebu. Meron pa sa Kalinga. Yung Laguna ay talagang dumudumog talaga ang ating mga supporter. Meron din sa Mindanao, sa CBO. May nagtanong naman sa akin kung nakita ko daw ba yung mamang nahulog sa pick-up truck. Ay, hindi ko nakita nung karaban, pero nakita ko yung video. Pero bilib naman ako si ating kaibigan talagang pinapasikat niya na wala siyang tama. Ang ganda nga nung sagot niya sabi na niya, basta Marcos supporter, kaya babagsak, babangon mo rin. Bumagsak pero bumangon muli para sa bagong pag-asa. PBM, sorry. May isang mama pa, nakamotorsiklo, nakapulang t-shirt. Pero ang ginawa niya, sumulat sa papel na sorry, BBM kami. Tapos, dinikit niya doon sa likod niya. Inalam namin kung sino siya. At nagulat kami na yung taong yun, ang pangalan niya, Benigno Aquino. Who would expect that a very passionate Marcos supporter will be named Benigno Aquino? Dumadalas na ang pagsasagawa ng mga caravan at motorcade sa iba't ibang parte ng ating bansa. Dati nakikita ko lang ito sa video at sa mga padala ninyong mga picture. Pero nung nagpunta ako sa Batangas, nung nakang linggo, naging bahagi na ako sa mismong caravan. Nagulat ako dahil hindi namin ini-expect na gano'n. Ang aming schedule, sinasabi lamang, ay pupuntahan namin yung mga leader. Biglang sumalubong sa amin, ito kadami-dami na nakapula, na nakamotorsiklo at sinamahan kami. Lahat ng tao naglabas
at hindi lamang sa Caravan, pati sa mga bahay-bahay nila nangangamasan sila para magpahiwatig ng kanilang suporta. Yung mga biyahe natin, na dapat kalahating oras lang, naging 3 oras. Siguro yan ang pinakamagandang 3 oras na delay.